isang magandang araw sa atin mga kasapot. Ngayon, papalapit na ang Pasko. Tayo muling magbibigay ng regalo. So, shoutout po dun sa nagbigay ng pang charity po namin ngayon sa araw na to. Naway pagpalain po kayo ng Panginoon. Ingat po kayo dyan sa ibang bansa. Ayan. Maraming salamat po. Then, ito po si Brian. Siya po yung driver ko sa araw na to. Nagkaroon na ako ng driver nang wala sa oras dahil wala si Monsor. Nagsundo ng isang tropa na dahil sa kanya nagkaroon kami ng pang charity sa araw na to. So I love it, yes. Ngayon pupunta tayo kay Madam Jo. Bibili tayo ng bigas kasi nakapag grocery na po kami nung although mga 1 week na ata yun. 1 week na Brian. 1 week na po ata yung grocery namin. Then wala po kasing time, walang oras na magbigay. So ngayon, ito na po yung time na makapagbigay po tayo ulit ng tulong. Ito yung pwesto ni Madam Jo. Tayo ata yung ano nito, Abe na Mano. Hi Madam Jo, good morning. Pabili kami ng bigas. Kami ba yung Buena Mano mo? Ha? Buena Mano mo kami? Ito po yung pwesto ni Madam Jo. Sa naghahanap po sa kanya, dito nyo lang po siya matatagpuan sa kanyang pwesto. Yan. Ano mo pinaggagawa? Bibili nga kami ng bigas. Bigas? Oh. Wow, ilang bigas? Hindi ko alam kay Brian, isang sako ata. Wow! Talaga ba? Thank you so much. Alam niyo talagang nangangailangan ako. Ayan, nagdadakot na po si Ninong. Very good. Siya po si Ninong. Yan yung tinatawag namin Ninong sa grupo. Santa Claus. Ninong na walang pera. Isang sabi mo lang dyan. Nako, Diyos ko. Ha? Nakuha ko ng 10 kilo, ante. 10 kilo? Opo. Ikaw, Brian, ilan? Yan na yun, 10. 12 pidakas dyan. Ano na, magkano yung 15 kilos? 15 times 36. Hindi ko alam eh. Mathematics. Oh my God. Ang naku, mga kasapot, pare-parehas na kaming nag-aral pero di namin alam. Let's have the calculator. Calculator, may ganun. Is the key to success. Ayan, nagpapa-order ka ng pagkain, ma'am? Yes! Sa mga gusto umorder ng ating mga Ala, bila of foods. ayan mga kasapot, yung ano namin, yung mga kasabihan ko sa mga vlog ko, yung yes, I love it. Sa kanya naman sa pwesto niya, love it. Love it. I love it. May discount kasi ini-sponsor namin yung ano mo. Oo nga, ini-endorso namin yung pwesto mante. So, ayun mga kasapot. Ayan. Sa lahat ng gustong mag-order ng kanilang pagkain, merienda, ganun, mga kakanin, order ng food sa mga event. Ayan, pwede po tayo dito. Kontakin po natin si Madam Jo. Love it po yung pangalan. So, ayun mga kasapot. Buhatin na rin po natin. Ano bang bago? Ako na magbuhat. Huwag mo na itali para may paggawa ka na ko. Malapit lang naman sa taman naman nila. Ayan ma'am, salamat po Madam Jo bye-bye, sa ulitin. Mama, daragta na yung mga order. Na-endorse na namin eh. Ay, Diyos ko. A few moments later. So, ayun. Sa mga gusto pong bumili ng damit, dito lang po matatagpuan sa Bulanay, likod ng ospital. Ang bigat, boss. Ilagay na natin yan sa harap, boss. Sir, iwan mo na yung baon natin. Ang mga tilapia balon may kuwapit ka oh. Hindi na sanay nakasaya sa tilap niya. Ayan po, shoutout po sa kanya. Kundi dahil sa kanya, wala po itong mabibigay naming tulong. Paiwan po, ante. Salamat po. Sanen! Alis na ba siya? Tanong mo ako yung siya. Pwedeng iwan dito. Ayun mga kasapot, papunta na tayo.
I love it, yes! One ang labit. Nagpapasalamat po ko ng marami sa patuloy na suporta nyo sa aming YouTube channel. Abang-abang lang po kayo sa mga bagong lugar na pinupuntahan natin, sa mga bagong tao na masasalamuhan natin, saka mga bagong kaibigan, mga kasapot. Ayan. Panatilihin natin mapagpal na kaibigan. Lagi nating baunin yung sa daan, yung respeto sa Diyos, mahabang pasensya. Yan mga kasapot. Tsaka lagi nating isipin, sa bawat pagsakay natin ng motor, nandyan yung panganib na pwede tayong mabunggo, pwede tayong makabunggo, depende kasi disgrasya yan mga kasapot. Hindi natin masabi kung kailan o paano, saan. Kaya ang payo ko lang mga kasapot, bago tayo sumakay sa ating kanya-kanyang mga motor, manalangin muna tayo mga kasapot. Pray tayo palagi na maiwas tayo sa disgrasya, mga ganun. Ayan, yun din mga kasapot. Tapos iwasan na rin natin yung mga kasapot, yung pag may dumaan sa'yo na overtaken ka, para nag-iinit ka rin gusto mong habulin yung umovertake sa'yo, wag. Iwasan na natin yung mga kasapot, kasi kahit ako minsan ganoon din ako pero ang lagi kong iniisip mga kasapot, yung pamilya kong iniwan sa bahay. Hindi naman tayo nakikipagkarere. Kaya lagi kong iniisip yung anak ko. Sa tuwing magcha-charity ako, iiwan ko, tulog pa. Ayan, sikasuhan ako ng asawa ko. Yun, kaya lagi kong iniisip talaga yung pamilya na pag iniwan mo, dadatnan mo. Iniwan mo sa bahay, dadatnan mo ulit sa bahay. Kasi hinihintay ka rin ng mga mahal mo sa buhay. So, ayun mga kasapot, dito na ata tayo mga kasapot. Oh, shit. Mga kasapot, makita nyo naman yung barong-barong, wala kang masabi. Dito daw, boss. Itoy akala Bray wala, kagigising lang ata niya, ginising pa pinuyat ka nila, kilabot, Pulot ako. Ulabi ko. dinaanan to. Move on, umaga na, tapos na yung kagabi. Sila yung kapsat na. Hindi ka na dyan mama ni Maymay. Kapatid din doon. Ato ba rin sanggal? Siya. Pero nandyan naman Santi, pwede naman siyang masili para magiging kalagayan. Akala ko yun yung bahay, kinabahan ako kaagad. Simula nung nagkasakit siya, ganun, hindi na daw siya naging nakaubad na siyang diretso na yung 30 years, no? Kailangan ko 20 years. Nakaubad na siya dyan, hindi na siya Dito? Ito totoong bahay na to, mag-isa niya lang dyan? Silang ka lang nag-aalaga. Silang ka? Sila nagbibigay ng pagkain niya. Lang ka. Kasi yun, salita ng salita. Okay lang, mas yan. Pag may nakita ibang tao. Ayan po, mag-isa niya lang po dito sa bahay. Ayan, tignan natin yung sitwasyon. Tulog. Ayan po, ito yung bahay. Andyan po sa loob. Wala naman. Yan, nakabukbong. Ay, ito? Kinabahan ako. Ganyan na po siya natutulog? Oo. Paano yun? Ayun mga kasapot to. Kinabahan ako, nagulat ako. Hinahanap po kung nasaan. Ayun pala. Pag natutulog, nakaupo lang po, tapos nakatalokbong.
Ano po ba yung ano? Cause bakit nang ganyan sanggol? May nakaliwanag. Wala ko. Ah, sige po. Dito ang kaluan nakatulog. Hindi, wala. Naawa ko mga kasapot. Ayaw kong istorbohin. Ayan. Na bali kinabahan na mga kasapot, bibigyan na natin yung ano. Ayan, tulong. Sapot. Ayan. Ayan po, ayan. Yung tulong. Ang team sapot. At yung team OFW. Ayan. Team Ayan. So, ano, Uncle, matanong ko lang po pala. Ano nga kung pala pangalan ni nanay? Chupila Aquino del Rosario. Ano, ilang taon na po si nanay? Ilang taon na po? Ano, yung agit na siya, 50 plus na siya. Yung, ano po bang sakit niya? Bakit nandiyan lang po siya sa loob? Hindi, nung una yan, nung bata pa kami siya nag-aalaga sa amin. Kasi nanay namin, tatay namin titinda sa palengke. Opo. Mga damit-damit, gano'n. Di pa uso ukay-ukay nun eh. Opo, opo. Tapos, kung pagka-graduate niya ng elementary, ayaw na niya mag-aral. Opo. Tapos, yung ano, siyempre, tatay ko nun may alagang kalabaw na ano, sige, ayaw mag-aral, sige, punta ka sa bukid, magtamo ka. Oo, ganun talaga eh. Ganun yung mga magulang noon, Opo. di ba? Pero malinis yan, nung araw yan. Ano? Kung ikaw pumasok ka sa bahay namin mo, at suot mong kinilas mo, sundan ka ng walis niya. Oo. Ano po, bakit nagkaganon? Basta bigla-bigla na lang ganyan, na ano yung parang ayaw na niya magtrabaho, gusto niya siya ng pagsilbihan mo, gano'n. Hindi po ba na-depress? Hindi naman siguro. Love, siguro love story, hindi rin po. Hindi. Wala rin siyang ano. Naging jowa, gano'n. Ibig sabihin, napacheck up nyo na po ba? Oo. Ibig sabihin, bigla na lang po na gano'n, pina-check up nyo na rin. Ano pong findings Ang ano? Bularyo, hanggang sa Baguio yan, nakarating ng Baguio yan, pinapsychiatrist yan. Opo. Gusto ng tatay ko noon ipa-mental hospital na. Mhm. Pero ayaw pumirma ng doktor. Dahil Opo. wala siyang diferensya sa niya. Bakit gano'n? Parang ano lang, ewan ko, parang sawa na siguro sa pagtatrabaho. Bigla na lang po dumating sa point na parang ayaw niya na lang, parang nawala na ng gana. Oo. Malinis siya nung araw na. So, ilang taon po siya nagkaganyan? Ay, ano na. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 30 years na. 30 years. So, sa 30 years na po yun, kayo na po yung nag-alaga. Hindi. Ang una niyan nung buhay pa ng nanay namin hanggang 2012 na ano, siyempre, kadiabetic din yung nanay namin. Opo. Namatay siya 2012. Opo. Tapos, nung namatay ng nanay namin, hindi na kaya. Ay, nung buhay pa si nanay, diabetic nga, ang nanilbi at tatay ko. Opo. Tatay namin. Opo. Yan, hanggang sa nadisgrasya rin yung ama namin. Opo. Yun Ay, na kami. nadisgrasya. Oo. Nabangga din sa may hospital, tapat ng hospital. Nabangga ng tricycle. And then, 2000 ano po siya, ano? 19. Tapos, nung 19, 20, 21, 22, mag-22, kayo na po yung nag-obliga. Yung ano ko, yung anak ng bunso, saka yung ano, yung isa kong anak. Bali yung pagkain, kayo na po lahat nagagastos. Hindi, dahil may sinaka naman kami kunti. Yan, may nakalipin kami Oo. dalawang kaban. Yun, tapos Tapos the vaccination card. kuya ko, At least 300 pumakas. dahil mga isang buwan na rin may na wala rito yung kuya ko dahil nagkasakit nga rin siya dahil napunta ko sa kapatid ko sa muna. Opo po. So, ano, balitay, kayo na yung naging sandalan ni nanay. Wala na talaga, ano, kami na lang talaga. Opo, parang ikaw na yung ano niya. Lahat. Makapag-is talaga na makapagbigay ng pagkain dito. Hindi naman po siya nananakit. Ay, nung araw yan. Yung parang
Iwasan niya. Nananakit po siya dati. So, hindi niya naman po naipatingin sa mga ano, kumbaga sa yung albularyo, para nakulam, ganun, hindi naman po. Wala rin. Ibang ano yan. Kung sa albularyo, sawan-sawa na yung mga albularyo nagdaan sa kanya. Wala rin po talaga. Kahit yung mga, ibig sabihin yung, masa-masahin na ano. Wala pa rin. Tapos ang last nun, punta namin sa Baguio. Sa BGH. Opo. Psychiatrist. Pero wala rin diferensya. Pag tinatanong, sinasagot niya naman. Okay naman po lahat. Oo. Hanggang ngayon nga, maalala niya pati mga mula nung grade 1 siya hanggang nare-recall niya yan. Pag nag-umpisa niya magsalita, nare-recall niya yan kung sino yung mga klase niya. So, bigla na lang. O hindi naman, ano pong sakit na sinabi? Wala po. Wala naman. Kahit sa doktor, wala pong sinabing sakit. Wala naman yung parang wala naman. Hindi mapaliwanag no, hanggang. So ayun, bali ano po, bilang sa grupo po namin, nandito po kami para magbigay ng konting tulong na binigay po Maraming salamat. na tulong sa kay nanay na kahit paano po pwedeng medyo tatagal din po ng ilang araw. Hindi man po ganun, hindi naman sako-sako. Pero bukal po sa puso namin yung pagbigay ng ganyan. Malaking bagay na yan. Opo. Kasi meron po yung mga naniniwala sumusuporta sa atin, kaya yan po, binili po namin. Ayan. Salamat. Opo. So, hello Ading. Ikaw yung nag-aalaga kay okay. Kamusta yung niya ngayon? Okay lang po. Okay lang. Kayo yung nagpapakain lahat. Kahit yung paglilinis na pagdudumi niya, lahat na. Sipag mo talaga. Ayan, may naibigay kaming konting tulong para sa kanya. Ayan, may lulutuin ka na tapos ipapakain sa kanya, no? Thank you. Thank you. Walang problema dyan. So ayun mga kasapot, bali nabisita natin yung bahay nila. Ayan po yung bahay ni Uncle. Then ito rin po yung bahay ng kapatid niya. Ayan. Sana po mapansin po ninyo tong video to na kahit sa hirap na ng buhay, hirap na rin po talaga sila, hindi pa rin po nila pinapabayaan yung kanilang kapatid. So ayan, dahil ngayon araw ng Pasko mga kasapot, baka sakaling mapansin nyo to, mabisita nyo rin po sila at mabigyan po ng tulong. Ayan, ayan po mga kasapot. So ayan, maraming salamat sa inyong suporta mga kasapot. Sa mga nagbibigay po ng tulong, ito po yung tulong na binigay nyo mga minamahal kong kasapot, mga auntie ko, mga auntie. Maraming salamat sa sa binigay niyong tulong. At sana marami pa kayong matulungan. Yes, I love it.